Assalamualaikum mga kaibigan. Jum'a Mubarak po sa inyong lahat, sa atin lahat. Ngayon, nagluluto tayo ngayon ng tinatawag naming puto. 'Di ba? Sa mga hindi pa nakakaalam nito, panoorin nyo kung paano ko niluto yung tinatawag naming puto. Kasi alam ko marami sa inyo hindi alam ang tinatawag naming puto. Siguro mga yakan lang ang nakakaalam nito. Ewan ko lang yung ibang yung yakan, baka hindi rin nila alam to. Sige, luto na tayo, tara. Ito magputo gito eh. Anong tawag niyan? Ang tawag dito, puto. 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 Puto rin siya. Okay, kung ito being tinagputin, sige, pahamay. Sa mga kaibigan kong magtanong, kasi hindi nila alam to. Ang alam lang kasi nila yung may asukal, yung may mga, yung puto talaga yung yung matamis. Ito kasi wala tong walang halo, lang to. Kamunting kahoy lang to, walang asukal, walang lahat, yun lang. Pero syempre may ulam, kailangan may ulam siya. Pag kinain mo. Okay, akin na yan. Sige. Dito natin nilagay yan. Tapos pinisil-pisil. Para naging piuto. Piuto. Yung mga tausog bisara. Tausog piuto. Piuto. Okay. O iligid na lang spinach. Pinisil-pisil natin ito. Ito na po yung puto natin at may kasamang inihaw na isda at sausawan yung kamatis, cucumber at saka sili lemon. Ayan po mga kaibigan, tara kain po tayo. Sili. Sili. Anghang, grabe. Alam na nga maanghang na sili, kinakita, di ba? Tapos sasabihin maanghang. Abnormal talaga. Kawawa naman yung puto. Ubus pati yung tausa. Hindi nakapanang.
dito na muna tayo. Salamat po. Sana okay, mga idol. Boy. Wow. Ini ni manggahin sama si masita na manggahin. Yun ni manggisin. Usew. Okay mga idol, kakain po tayo. Ito lang yung nabili ko kanina. Mango. At saka rambutan. Yes, rambutan. Ano to? Ito, mangosteen at saka rambutan. Mango. Yung pinuntahan ko kanina sa Lulu, gustong gusto ko talaga yung lansones at saka durian, pero wala pong lansones at saka durian. May durian pero hilaw pa. Sayang lang yung pera natin mga idol. Okay, tara, kain tayo mga idol. Ito po idol, rambutan. Wow. Ito mangosteen. Mangosteen. Si kita ini manggis. Manggis bang si kami. Sa tribo namin ang pangalan nito ay manggis. Iya ki. Ubus inin usew. Usew saba inin. Mang si tribo kami usew saba inin. Tama. Nabanginin mangga rumangga. Mangga tahak. Sulayante kung ano ini. Manggisinin. Saan kita pangalukainin. Aywa. Okay. Try na naman natin yung manga. Try natin yung manga kasi nakakain na ako ng rambutan at saka mangosteen. Ngayon mangga na naman tayo, mga idol. Wow. Okay. Bye-bye. Ukoy. Anong tawag nito? So, tomyang. Tomyang. Ito yung ulam ko kanina. Nasakit ang ulo ko. Grabe. Ito, spaghetti. Wow. Salata. Inihaw na isda. Ukoy. Ukoy daw. Ito sila lahat. Salamat sa pag-imbita.
Siyempre, kakain muna ako. Ini tak malalahin. Baru men mapiat lagi. Alimasag, isda, kanin, siyempre ukoy daw. May isang malaki pa dito. Isang malaki. Oo, hindi niya binigay. Oh, sabi oh. Oh, ano? Sarap ito. Sawam. Ano? Nabayaran. Dito kami sa my place. Wat Dinamar. Thank you sa donut. Thank you, madam. Madilim nga lang. Sahi. Donut yan, hindi masarap ito may. Oy, spaghetti ba? Ay! Bakit puti ito? Oy, ubelukan no. Tubig lang pala to. Ako na ano yan? Yung ito niya paborito to. Diet. Ah. Diet kaya ni kaso ni Sugyan. Green tea. Ito yung green tea. Oo, nasira. Masarap, malamig. Paper bag. Naka-plus yung cellphone natin kasi hindi malinaw gabi. Naka-ready na para umuwi. Asan yung plastic ng itim dyan? Alhamdulillah, tapos na po tayo kumain. Ito po si Litz. Follow niyo yung page niya. Litz. Sa yung kasama po pumunta dito sa kanila kasi tinatawagan nila ako na may nag-ihaw-ihaw sila dito sa ano sa may Wat Dinamar. Uuwi na kami.